Hi Scorpio, welcome sa aking YouTube channel. Kindly watch not only your sun sign but also your moon, rising and Venus signs as well for a complete view of what might possible happen on February 16 to 29, 2020. The link is in the description down below. So let's get started, shall we? So, ano po bang message para sa mga Scorpio sa loob ng 2 linggo? Ay, wala nga. Ay, 2. So, ito muna tayo. Ay, baliktad. Ano ito? Ewan ko sa inyo ko ba ito nakuha dati? Hindi ko sure eh. Pero parang nakita ko na rin ito dati sa inyo. Hindi ko na maalala. Sa dami ng ginagawa ko kong video. The Lady of Lightning. Surprises, sometimes shock. Total paradigm shift. Kaya lang yung nakabaliktad. So, di ibig sabihin, baliktad din meaning nun. Okay? So, may tendency na yung surprise, hindi mo magustuhan. Sometimes shock. Baka naman hindi ko nagagamitin yung libro. Imagination ko na lang. Siguro, may tendency na dapat surprise, kaya lang nalaman mo na. Hindi ka natuloy na shock. So, yung iba sa inyo ay may tendency na nire-resist niya yung change. Or ayaw ng ginugulat siya. Parang ayaw niya ng mga something na unexpected. So, ano pa? Ay, baliktad din siya. OMG. Ano to? Ngayon ko lang nakita to, ha? The Hungry Ghosts. Diyos ko. Daling araw pa naman ngayon. Tapos po, ganito yung nabasa ko. Obsession, scarcity, consciousness, attachment. Obsession. Baliktad eh. Di baliktad din meaning to? Baka finally, malilet go mo na yung obsession mo. Or, yung mga Scorpio pa naman may tendency ng obsession. Ewan ko, siguro dahil lang masyado silang passionate, ganon. Scarcity consciousness. Di ko alam yung scarcity consciousness. Kaya laktaw na tayo sa attachment. Hindi ka nagagamitan ng libro. Hindi ko lang Tagalog na scarcity. Attachment, yun nga, parang almost the same lang tong attachment at obsession, di ba? Siguro di ba ang mga Scorpio ay may tendency na masyado silang attached dun sa kanilang partner or work. Yung mga Scorpio ay hard worker. Di ba? Parang best example nito ay si PewDiePie. Di ba? Sa loob ng 10 years yata, 9 years. Malagi siya nag-upload ng video. Okay? Walang pahinga. As in, araw-araw siya nag-upload ng video. Kaya lang ngayong January, nagpahinga na siya. Hindi ko alam kung bakit. Ewan ko. Pero yun nga, best example si PewDiePie. Kasi si PewDiePie ay Scorpio din, tulad nyo. So, di ba? Napaka-hard worker niya. Pero hindi siya nagpapahinga. Araw-araw siya nagpo-post. So, yun, nag-upload. Gumagawa ng video, nagpo-post. Basta gano'n. So, yun nga, may tendency na, siyempre, baliktad to. Di baliktad yung meaning. Hindi ka na gano'n ka-attach or ma-obsess sa tao na crush mo or partner mo or ex or yung trabaho. Okay, hindi ka na masyado mag-attach doon. Siguro magbibigay ka ng may tendency na mag-let go ka sa control issue, parang ganun kumbaga may tendency na hindi ka na masyadong controlling. Parang control issue parang ganun. So, yun. Tingin ko ay
may tendency sa loob ng 2 weeks na hindi ka na masyadong yun, control freak. Parang ganun. Ewan ko, pumapasok sa isip ko yung control. Ayun, parang may tendency na magpapahinga ka. Parang ganun. Ipapa-universe mo na yung mga pangyayari. Parang di mo na masyadong kukontrolin. Base sa gusto mong mangyari. Parang ganun eh. Parang magpapahinga ka. Ganun. Ganun ang dating. So I think that's it for now. Scorpio, kindly like, subscribe, and share my videos to help me grow my channel. Goodbye for now.